Years Story later. time! Dito sa may lunas ng division ng bayan sa Lugiat ng Kabindaso ng Puti at tuon diri dapita mga kabinga isa ka ng bishop ring banda ka mga kabinga. Tara! Unsa akong tirada? Sige tayo! Let's go! So yun mga kabingka na nakakaroon diri sa akong ginaingon sa atong ipakita nga atong i-feature na po ron sa atong segment na for the place video mga kabingka. Ang pangalan ano yan? Lesson Bro Comfort in a Cup mga kabingka. So karon mga kabingka kay kung makakita mo, makatulog mo, makasasi mo diri kita mga kabingka, murag mo nakaadto dito dapi sa Bagaytay sa Baguio City mga kabingka.
Di ba? Inaana gid ang ilang tema dream banda mga kabingka. Tanawon na to sa kalami ang ilang mga pagkaon dream mga kabingka. Worth it, if not worth it. Tara, food trip tayo. Let's go. Okay. Welcome back another video mga kabinga. And for this video, mga kabings. So, magkaon serye na po tayo mga kabinga. And for this video, nauna to ng pizza. Hindi na po puso tataran ng pagkaon sa tibok kalibutan. Let's go. So, pizza. Wow, mati ka pa. Wow. Atau gets it. Pizza. Slow. Then over there. So, lang ang focus ng film nga pan anong sa tawa niya kauban ko po sa pancake ano yung kalimut sa panay ang waffle. Let's go ito ni So nachos. Tama kayong kagumkong. Kaya na po din sa kagumkong kay is 10/8. Ito kanin. Strawberry. No? Yeah. Perfect. Kaya yung batin. Muna akong ginaingon kay nakita na po na akong adaptin. Ang adaptin niya ka na Prince Price. Hindi kanyang adaptin is 100.1%. Sanay, no? Ito ba akong paborito after. Let's go. This is kissing cream. Let's go. Gani, this is a juice. Then the juice. Ikin ako siya bin. 8/10. Kanya akong pinaka-bet ito. Perfect. 10/10. So, i-atag na ito ng review sa tanan niya kung goods na goods kayo mga kabingka. Total is 99.9% mga kabingka. So, okay kayo mga kabingka. So, doon lang kayo sa PWC mga kabingka, no? Doon lang kayo sa PWC. So, Monday to Saturday mga kabingka. So, kung mas better
i-message silang Facebook para for more detail mga kabingka. Yes, ibutan ko ang ilang Facebook page diri sa akong video mga kabingka. So, ito po si DJ Marchie the Bass Bio. See you in next my vlog mga kabingka. Papushina. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.